Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt in. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Today's vlog is all about the harvest. Nag-harvest to sila, nag-umpisa noong March 30. Ngayon April 1 na, hindi pa natapos dahil sa tindi ng init, yung mga tao ay kailangan din nilang sumilong o magpahinga sa isang shady area upang hindi sila ma-heat stroke. Dahil sa outside temperature dito sa rice fields ay nandito sa mga 34 plus o 33. Diyan palagi ang naglaro temperature, kaya kailangan nila ng tubig at pahinga. Ito ngayon sa aking likuran ay ito yung mga na-harvest na napalay. Tinakpan nila upang hindi makain na mga ibon dahil minsan sa gabi ay umuulan, kaya mas maigi na yung takpan. Prevention is better than cure upang maiwasan ang mga pangyayari na hindi mapigilan ng isang kapangyarihan ng tao katulad ng ulan. Sa ngayon umaga na, mga 7 o'clock in the morning, dito lang ko sa likod ng isang na-harvest na palay, kasi kung doon ako sa atubangan ay makikita ang aking shadow at pangit tingnan. Ito na ang aking pinipili na lugar, walang shadow. Yung dito lang sa kabila sa aking mukha ay aking makikita, at dito naman ay medyo dark. Ginagamit ko lang yung rays ng araw. Sa aking likuran, anong panahon ng tag-ulan, December at saka January, malakas ang ulan noon, 2 linggo mahigit. Kaya yung iba kinakain ng kuhol na mamatay dahil nagkaroon ng overflowing of the water dito sa rice paddies. At yung iba ay naanod. Yung mga nilagay ng mga fertilizer, yung panahon na yun na nagbasal ng fertilizer, ay yung nalulusaw ay naaano din. Ito yun ang aking ipakita sa inyo. Ito yung kulay green pa. Ito may laman na to siya, ayan, pero talagang hindi pa pwede siyang anihin dahil hindi pa siya fully matured ang palay, ang rice greens. Yun lang. So ako naman ay nagpasalamat sa aking mga subscribers na palaging nag-antabay at palaging nanonood sa aking YouTube channel, sa aking mga content na rice farming vlogs. At pag-igihan ko pa rin ang aking pag-create ng content upang masiyahan kayo. At mayroon na mga pagbabago sa aking content. Nilagyan ko ng transition. Yung katapos ng aking intro, mayroong transition na pag-sunset ng araw. At pag sa gabi na yan ay nagkaroon ng full moon, at yung ibon na yan na nag-iingay ay naghuhuni ay totoong ibon yan. Doon yan sa aming likod, palagi doon yung ibon na yan. Tinatawag namin yan sa amin na tangkaro, yung klase ng owl, grass owl yata yan. Owl yan siya at nag-iingay, at kinaumagahan mayroong sunrise doon naman sa dagat bago ilatag ang aking video na aking content. Yan ang mga pagbabago, at maraming salamat pala sa lahat-lahat ng tumantangkilik at sa mga baguhan, dahil ako'y nakaabot rin ng 1,000k plus subscribers sa tagal ng panahon, 3 years na. So this is your Yo-Yo Sam. See you on my next vlog, and God bless us all. Bye-bye.